Heavy monkey really. Pumin din mo. Pumin na po ka apel. O pumin na pera. O okay, hikiyat na. Akal tayo chino. Hallelujah! Pasok sa Panginoon. Hallelujah! O kapuhi Mars kakan. Pumin na po fangin akehi atiyaka. Pumin din mo. Pumin na po ka apel. O pumin na pera. O okay, hikiyat na. Tujuan ni sana TV at channel hello ena damna at sana saya ni kami ko kami akal thelo china o kapun kal de ko ita kin mong sang antal di de hallelujah let us sing the Lord hallelujah amen hallelujah Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Heavy monkey ini. Hallelujah, lepas Panginoon Diyos. Hallelujah. Itsak lutok. Hallelujah, lepas Panginoon Diyos.